Ayan, Ma'am Diary, pasensya na po ha, magmu-mute muna ako kasi ano, busy-busy si Bicolana. Nagpagawa ko, pinapaayos ko yung kwarto ko. Ayan, dami pang kalat oh. Ayan. Kaya maglilinis muna ako, mag-mute muna ako ha. Ayan. Diyan muna kayo ah.
Ayan, mega love shout out Ricky. Pasensya na guys ah. Busy si host. Ayan, ano kasi ko, nagpalagay kasi ko ng kesame, ayan. Kaya ngayon, naglilinis ngayon ako, kaya maraming salamat sa mga nandyan. Ayan, Ricky Manay Bicol, salamat Manay Bicol. Thank you, thank you. Ayan.
Dawan, ayan Dawan. Thank you so much, Dawan. Pasensya na, busy-busy talaga si host, maraming ginagawa. Ayan, Dress Morocco, salamat. Tuwad si Sikoy. Si Sikoy, pasensya na. Super busy talaga, pasensya na talaga. Ayan. Salamat sa inyo lahat dyan, ha. Ayan, thank you ha. Thank you.
Ayan, Manay Bicol, salamat. Ayan, Lakay, Sir John Sanico, thank you. Ayan, pasensya na guys, pasensya na. Na-busy si host.
Ayan, shout out, shout out. Maraming salamat sa mga tumambay, guys. Kami mo, Pam. Salamat kami mo, Pam. Uh, Pagod.